Ang saya tignan, may kulay. This is a great recipe for those who are on diet. Yan mga ka-wonders. Yan yung ang ating eggplant special. Sarap. So, lutuin nyo na to mga ka-wonders. Mayong adlaw mga kagalaan! Ako si Chakoy and welcome sa Wondering Kusina. Today's episode, ang lulutuin natin is something special, something healthy. Ang tawag ko dito is eggplant special. At ito ang process ng ating pagluluto. On lang natin ating kalan, then lagyan natin ng konting olive oil. Yan. Painitin lang natin mga ka-wonders. Ngayong mainit na siya, ang una nating gisahin is ang ginger. Medyo madami itong ginger natin kasi we want it to be fibery at saka ang ginger may anti-inflammatory effect. Pwede din siya sa mga may ubo. And for those who are really on diet, perfect itong ginger natin kasi ito yung rich in fiber and nakakatulong sa digestion natin. Ang sunod natin ilagay is ang sibuyas. Isang buong sibuyas ang nilagay ko mga ka-wonders and this is chopped. Same sa ginger natin na chopped din. Or I slice it into very small pieces. Saute lang natin ng saglit. Ang onions naman natin mga ka-wonders is filled with antioxidants. Antiviral din to, by the way, itong onions. Known ito sa gustong magpagaling. Di ba pag may ubo ka at may sipon? Mag-slice ka lang ng onions, lagay mo sa jar, tabi mo sa bed mo. And it will suck out all the bacteria and viruses around you. Ang sunod natin ilagay is ang ating garlic. Now, 3 cloves of garlic lang nilagay ko mga ka-wonders and this is also chopped. Ang garlic naman natin mga ka-wonders, it's antiviral at saka natural antibiotic ito. Malaking tulong ito sa mga may high blood. Ito, ang ating garlic. Ang next mong ilagay is ang ating kamatis. 3 kamatis na sobrang liit ang pagkagayat ko. Yan. Ang kamatis naman natin is rich in lycopene, which helps you to have a good heart. Kung mabait ka, may good heart ka. Pagkakain ka ng kamatis, lalong napaka-good heart. Mas lalong mapupuno ng goodness ang inyong heart. Wow. At nagpapaganda din ito ng kutis. Now, ang technique natin nito mga ka-wonders, we're going to allow it to sit hanggang sa lutong-luto yung kamatis natin. Shortly, lalagyan natin to ng ating pampalasa, our all-time favorite. So abangan in a few moments, ilalagay na natin na yun. Hayaan muna natin itong kamatis natin. Bago masyadong malata yung kamatis natin, ilalagay naman natin ang ating all-time favorite na bagoong. Itong bagoong natin is 1 tablespoon lang. Now, kung mapansin nyo, itong bagoong natin, medyo dry siya. Ibang klaseng bagoong po ito. Galing po ito ng Dumaguete. So yung bagoong natin mga ka-wonders, it's of course may iodine nito. Huwag nyo lang sobrahan kasi hindi din maganda ito sa kidney. Kaya konti lang nilagay natin, pampalasa lang po ito. Tignan nyo. Hihinaan ko lang yung apoy. Now na mahina na yung apoy natin, continue lang tayo sa pagmimix. And then, ang sunod nating ilagay is pangpaspice ng buhay. At ito ang sili. Isang green chili at chinap ko lang siya ng sobrang liit. Ayaw naman nating damihan para hindi masyadong maanghang. Pero kung gusto nyo ng maanghang, no problem, put more. And it's not necessarily green chili ang ilalagay nyo. Pwede ring red chili. Now, hayaan natin tong matuyo ng konti. So, para na siyang naging sauce. Yan. So, sa sobrang hina ng apoy natin, sa saktong apoy natin na sobrang hina, hahayaan lang natin siya ng konti. And bago pala niyan, lagyan natin ng asukal. Ang asukal natin, mga 2 pinches lang. Kasi instead of betchin ang ilalagay, lagyan natin ng asukal. Pangpa-flavor na rin, pangpadagdag. Now, hayaan lang natin yan mga ka-wonders. Hayaan natin yan hanggang medyo matuyo ng konti itong niluluto natin. Para na siyang tomato sauce. Ang sarap niyan. Kaunting mix lang mga ka-wonders. See, medyo nag-dry up na ng konti. Nag-reduce na yung sauce niya. So, hayaan pa natin mag-reduce pa ng konting-konti yung sauce niya. Yung liquid niya, I mean. Na hanggang talagang super thick na siya. Yan, spread lang natin ng husto, ma-occupy niya yung wok natin para mas mabilis yung pag-evaporate ng liquid. There! Yan. Perfect! Ayos na, hindi na siya ganun kabasa. Patayin lang natin ating kalan and then transfer lang natin itong mga ka-wonder sa isang plato or platito kung saan siya pwedeng magkasya kasi susunod natin gagawin. We'll work on our talong. Salin lang natin siya dito.
Susunod mga ka-wonders, maglagay tayo ng isang kaldero. Meron na itong mainit na tubig. I want this to boil. On na natin ulit yung kala natin. At itong klaseng talong natin mga ka-wonders, you don't have to worry about the kind of talong or sa klase ng talong na ginamit ko. Now, medyo mas mataba po ito at saka shorter compared doon sa talong na regular, which is mahaba. Pwede din po yun. Now, in this case, for the purpose of presentation, ang gagawin ko is ganito yung pagkahiwa ko. Yan. Ganito lang ang pagkahiwa ko mga ka-wonders. Ayan. Then, ididip natin to sa tubig na mainit hanggang sa maluto siya. So, ito yung mga talong natin. Ito yung talong mga ka-wonders. Ididip natin to dito sa mainit na tubig. Now, for now, hayaan natin itong kumulo. Takpan lang natin para mas mabilis siyang kumulo. So, kulong-kulo na siya mga ka-wonders. Now, idip lang natin ang ating mga talong. Wow! Yan. Hayaan lang natin ito. Yan. So, ang purpose ko po ng strainer, yan, para po siya malubog ng husto. So, pakukuluan lang natin to ng mga 5 minutes approximately or maybe a little more. Tingnan natin yung texture ng talong natin afterwards. Takpan na natin at hayaan natin siya. Mga ka-wonders, eto, luto na yung ating talong. Patayin ko lang and then place lang natin ito ng maayos sa ating first, i-drain muna na pala natin. Tanggalin natin dito sa ating kaldero na may tubig. Yan. Dapat maganda pa rin siya. Kahit ganong kulo niya, kahit anong pinagdaanan niya sa kaldero, dapat maganda pa rin siya mga ka-wonders. That's what you call grace under pressure. Yan. Tanggalin lang natin yung residue and then pagkatapos, ilagay natin siya dito sa ating plato. Yan. There you go. Ito, sa gitna to kasi pinractice na namin yung placement nito kanina. Dapat alam nila yung choreography. At ito, yan. At saka yan. There you have it. Now, press lang natin ng konti. Yan. Then, lagay natin dito. There you have it. And here. And here. Now, ito mga ka-wonders. Ito for presentation purposes lang to mga ka-wonders. Especially if you really want to have a good dinner with very healthy condiment. As I said, this is just for presentation purposes. So, you can always have it your way. So, ito para maliit. So, nakuha nyo na yung concept. So, para mas ganahan kayong kumain, so lagyan nyo ng ganito. Yan. Kulang pa ng isa. Dito pala to. Yan. And then, yan. Okay? Now mga ka-wonders, ang purpose nito mga ka-wonders, para ganahan kayong kumain. So magandang presentation at malasa yung inyong kinakain yan. So this is a semi-vegetarian. 90% of which vegetarian yung ingredients natin. Kasi shrimp lang ang nilagay natin, yung bagoong. Yan. Perfect to para doon sa mga nag-diet. Oops, medyo nadamihan. There you go. Simpleng ganyan lang. There. And now, lagyan natin to ng toppings para may kulay naman ang buhay. Diba? Lakas maka-chef, no? Kala mo, chef na chef, eh. Ang saya tignan, may kulay. So mga ka-wonders, this is our eggplant special. Now, tikman naman natin. Sa ganda ng presentation na to, tikman naman natin yung lasa nito. Now, just FYI, medyo strong itong taste na to. Kaya yung eggplant natin is tasteless. Usually, wala tong lasa. Walang tamis, walang alat, walang sourness, or walang asim. So, flat lang siya, bland. So ngayon, tikman natin. The taste is really strong. Kung yun lang kakainin mo itong mixture natin ng sibuyas, kamatis, bagoong, ginger at saka yung bawang. Tapos etong may yung may tomatoes, yun lang, sobrang strong niya. Pero pag nasamahan mo na ng eggplant, nagiging equal siya mga ka-wonders. And this is a great recipe for those who are on diet.
Probably it can feed 2 to 3 persons, depende sa kaya nyong kainin. But if you want to eat more, baka magustuhan nyo, you can always add more to this. Ito lang yung ginawa namin para lang sa inyo. Alright? Now, ubusin ko na itong isa para matapos na siya. Okay, here we go! I'm happy. Tamang-tama lang siya mga ka-wonders. Hindi siya overpowering. Hindi din siya yung very, very tasty or yung, alam mo yung very strong yung flavor niya na madali kayong maumay. But this one is just right kasi yung eggplant natin is watery at saka yun yung equalizer noon sa strong taste ng ating sauce. Yung parang sauce natin. Yan mga ka-wonders. Yan yung ang ating eggplant special. Sarap. So, lutuin nyo na to mga ka-wonders. Now, kung bago lang kayo sa channel namin mga ka-wonders, please don't forget to subscribe to Wondering Kusina's YouTube channel and then click that notification bell para updated kayo sa lahat ng mga bagong videos namin. Meron din kami social media, meron kami Facebook. Yes, follow us on Facebook and like our page or follow us as well on Instagram. So this is another healthy recipe para sa inyong mga ka-wonders, para doon sa mga gusto ng or nag-request ng mga healthy recipes dito sa Wondering Kusina. On behalf of Chef Mark, daghang salamat for watching mga ka-wonders. Ako si Chakoy. Stay cool, stay safe, and peace!